Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay August 18, 2024 at narito ang update ukas sa maging ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, yung low pressure area or LPA na minomonitor natin kahapon ay nasa labas na nga ng ating area of responsibility at hindi ito nakaka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, ang southwest monsoon o habagat pa rin ng umiiral dito naman sa area ng extreme northern Luzon kung saan ngayong araw ay magdadala ito ng maulap na kalangitan at mataas din na tsansa ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog sa bahagi po yan ng Batanes at Babuyan Islands. At samantala, dito naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa ay magiging bahagi maulap hanggang sa maulap pa rin po yung ating kalangitan at meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated o yung mga at mga panandali ang pagulan, pagkilat at pagkulog lalong-lalo na yan sa hapon at gabi dulot naman ng mga localized thunderstorms. At sa lukuyan ay wala po tayong minimonitor or namamataan pa ng na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng linggo, makulimlim na panahon o maulap na kalangitan ng mararanasan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands at magiging mataas din po yung chance ng mga pagulan, lalong-lalo na po yan pagsapit ng, habi, ng gabi, dulot po yan ng habagat. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa nalalabing bahagi ng Luzon kasama na dyan ng Metro Manila dahil nga po hindi gano'n nakaka or hindi umiiral yung southwest muson o habagat sa malaking bahagi po ng Luzon, ay patuloy pa rin tayong makakaranas ng mainit na panahon, lalong-lalo na yan sa tanghali. Ngunit meron pa rin po tayong posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang pagulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. So kapag po tayo ay lalabas, huwag natin kalilimutan yung pananggalang natin sa init ng araw and also yung pananggalang din po natin sa mga biglaang pag-ulan na ito. And also yung mga regional offices din po natin, nagpapalabas sila ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula 26 to 35 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay makakaranas din po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Meron pa rin tayong posibilidad ng mga isolated ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin yan ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, posible pa rin po tayong makaranas ng mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pagulan na maaaring magdulot ng pagbaha at paguhudan lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwad ang temperatura sa Cebu ay mula 24 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 34 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat-baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning kaya malayo makapalaot yung mga kababayan natin mangis. Dapat ina rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5.43 ng umaga at lulubog mamayang 6.17 ng hapon. Patuloy po tayong magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castaneda, magandang umaga po.